Unfiltered, uncensored, punchline, mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan. Sa palagay po ninyo, ito may patutunguhan ba itong kanilang litanya? Wala na. Pero ito, I warned by sila Mayor Belen. Ang obstructionism nila tapos na. Okay? Kasi ipasa na nila yung mga kailangan nila eh. Ang bantayan nyo kako, sabotage. Meron pa rin silang tao dyan sa City Hall eh. So, may mga, kung kailangan ng implementation ng ganun, pwede nilang upuan, pwede nilang kunyari nawala yung documents. Okay. Para hindi patuloy yung mga projects. So, sabotage na lang ang gagawin nila. So ito na lang yung parang last resort kung nakikita ninyo, Sir Ermin. Kung gusto talaga nila mga puro kagaguhan pa rin ang gagawin nila, yun na, sabotage sila. Pwede na, kung gusto naman nila ng ganun, okay lang, para naman makita ng mga tao pag nila, yung pagkatao nila. Napag-usapan nga namin, sabi na nga ni Mayor eh, meron na siyang tagline dyan eh, natawa ko eh. O di mga taga-Dagupan, pumili na lang sila. Ano ba gusto nila? Unli serbisyo or unli perwisyo? At least mapapaisip itong mga Dagupenyo. Ang kanilang Oo, pipiliin. yun na nga, gano'n na nga mangyayari. Ano na lang. Biro mo sila na nga nag-walk out. Para pinasasabi na bahala kayo dyan. Gusto nila nang nag-walk out sila, wala silang quorum. May quorum eh. 5. Oo. At may opinion dito ang DILG. Malinaw yun. Na talagang na hindi naman invalid yung ginawa nilang ginawa nilang Meron pa nga sila na magpa-file pa nga raw sila sa DBM. aha. Isa lang naman nasagot ang DBM dyan eh. Wala kami pagkaalam dyan. Okay. So, anyway, tignan lang po natin sa susunod na kabanata kasi there is an implication dito, siyempre sa mga pinagagawa dito ng mga konsihales dito sa plenaryo. May implikasyon ito sa darating na kanilang pangangampanya pagdating ng Marso. Oo. And I hope ang Dagupeño, malalaman nila for the first time, matauhan sila na nagkaroon sila ng mga konsehal na naninira lang talaga. Walang ginawa kundi manira at pahirapan yung mga programa ng syudad. Sana kung sumama sana sila at sinabing, sige, kami ang papasarang ganito, ganyan. O di masasabi pa nila na talaga tumutulong kami kahit na opposition kami. Maging constructive. Constructive sana. No walkout. Walkout. Pag drama pa yun ha. At Magsasalita pa muna. Pagkatapos mag-walk out. Pero dapat kapag walkout, wala nang salita eh. Walkout ka lang, wala nang salita. Dapat ganun. Uumpisahan pa nila ng drama kahit sabi ko naman gusto nilang palabasin dito. Okay. Alam mo, may parang sa kanilang pag-iisip, puro tama yung ginagawa nila. Dahil lang pito sila at kayang-kaya nila dapat na aproban o i-reject ang isang resolution or ordinance. Okay. So anyway, tignan po Pero natin. maswerte na lang ang Dagupan at nagkaroon sila ng vice mayor na tumatayo at sabi niya hindi pwede yan. Papot. Nalalaban. Okay. Anyway, Nalalaban, oo. Sir Ermin, speaking mga project, etong MacArthur Landing Park dito sa may Bunuan, andun kami nung pinasinayaan ito. Medyo medyo bongga yung yung ginawa ng city ngayon doon. Kasi parang this is a signifying na talagang dito talaga lumanding sa may Blue Beach. Exactly. Oo. Dahil siyempre may nagki-claim Lingayen Golf sa may Kapitolyo, may rin sa may bandang San Fabian. Ito kasi siyempre sabi naman ng iba, magarbo masyado. Bakit ba talagang dapat anong importansya nito sa palagay ninyo na ito po talaga
Okay. dito ma-recognize. Ang maganda rito sa ginawa ng Dagupan, ngayon establish nila, it will help make that area a tourist destination. Okay. At masasabi na buong buo, dito naglanding si General MacArthur. Dito niya sinabi yung I shall return. Okay? Bakit mabigat yun? Noon sa ginagawa nila sa Lingayen, hindi rin nga nila masiguro. Ang ginawa na lang na ginagawa sa Lingayen, tama rin naman. Memory of the Lingayen Gulf Landing. Gulf Landing. Okay? So, nandun na pati mga veterans, kinakot sila. Okay lang yun. Wala namang masama doon. Kaya lang, natapos na yung debate kung saan siya naglanding. Blue Beach talaga. Tapos, Bukod sa Palo Leyte, sa Blue Beach talaga ng Tondaligan. Sa Blue Beach talaga. Ayun. Tsaka yung pagkuha nila ng headquarters nga, dyan sa West Central, yung Home Economics Building yun eh. Sa amin, sa personal experience ko dyan, may nakita ko litrato ng father ko. Nandun siya kasama ni MacArthur pumapasok sa building. Ayun. At meron pa yung ebidensya din na Sir Ermin na nakipagsayawan pa ito sa kapitana ng yung late kapitana ng Poblacion Weste. Yun. Wala mapakita ang Lingayen. Alam mo sa Lingayen, puro sabi-sabi lang na narinig nga namin, nakita nga namin siya sa ganyan. Pero hindi nila masabi exact date or whatever, wala. Yung archivist na kanilang na panayam dito may sinabi rin, binanggit dito, nabanggit nga yung Pantal River, yung pagkakadaan niya dito sa may downtown area papunta doon sa sinasabi ninyong lugar, yung kung saan Detalyado. nakita diba? niyo yung picture ng tatay niyo pala, tsaka si General MacArthur. Oo. Doon ko naalala na ang father ko pala tumutulong doon sa paggawa ng mga propaganda ng mga liberation forces. Tumulog siya roon para maikot sa mga Pilipino. At yun ang hinihulog nila sa mga aeroplano. Parang mga pamphlets. Propaganda na Propaganda. Eto na, nandito na kami. Okay. Anyway, Sir Ermin, nababanggit din natin ito sa may isa kasi sa parang pinupuntirya ngayon ng kontrobersya, yung pong pagkaka-demolish at pagre-relocate ng Veterans Park sa may Lingayen, Capitol. Kasi marami nagsasabi na talagang sana hindi pinakialaman yun. Pero kasi parang obstruction siya doon sa ginagawa ngayon na fountain dyan sa may likod ng Capitol. Okay, i-relocate nila. And they consulted daw ang NHC dito sa usapin na ito. Pabayaan mo na yan, Mark. Alam mo, yan ang nakakakuha ko doon sa mga pinagagawa ni Gov na hindi niya naisip na meron ng mga pinagdaanan ang mga taga-Pangasinan, whether it was by another governor or what. But there are memories and traditions that have been started. Sisirain niya para na magawa niya yung gusto niyang gawin doon sa Kapitolyo. Kaya pati yung mga tao nga sabi nila, nasa ngayon yung mga puno, nasa yung pinaglalakaran natin noon. Iba yung gusto niya pa, puro reflector. Ano yun? May fountain down, ano yun. Okay naman kung maganda naman ang plano, pero wag mo sagasaan. Yung mga nandun. Yun ang sinama ng loob ng maraming Tagalinggayen. Na sa kanila pupunta pa nga sila doon, yung memories, pa nagliligawan, mga ganun ba? At syempre, yung mga talagang historical din na mga location din doon. Historical yan, nakuha na sa Lingayen yan eh. Ngayon, ang problema nga nito, yung paggawa ng gano'n ng compound, nakikita ko na malaking budget ang kailangan dyan to maintain it. Oo.
Niloan ito sa ano ata eh, if I'm not mistaken, Land Bank. Matagal na yan, 6 billion. Kasama doon. Inuubos mo. Palagi ko, inuubos lang talaga nila kung saan ilalagay 6 billion. Eh. Siyempre, alam mo naman kung bakit. Anyway, sige. Sir Erwin, sa ating pagbabalik, pagkatapos namin ng ilang paalala tungkol naman dito, syempre sa national issue natin, Idol. Punchline. Eto na, kasi yung tawag ito, pinirmahan budget natin, national budget, at saka syempre itong panibago na naman na impeachment na niluluto nila. Mamaya sa ating pagbabalik, Sir Erwin. Yeah, okay. Punchline. O kaya parang pinapaikot ang presidente dito kung ano nang ibulong na, Pirma ka, Pinapaikot siya. pirma ka na lang dyan. Yung mga tipong ganon. Tapos, okay na yan. Okay na yan. Kaya po siguro nagsasabuatan na sila sila First Lady at saka si Speaker Romualdez. Pero kasi inaantabayanan dito ng ilang mga opposition at saka syempre yung mga leader din ng matataas na houses. Sana i-oppose niya yung pagkakabawas ng pondo ng PhilHealth, pero instead ang ginawa, pinagtanggol niya kung bakit ito binawasan at dinagdagan yung AKAP, yung mga ayuda. Exactly yung AKAP. Biro sasabihin approvean yung AKAP, alam mo, kampanya after several months. Tapos ang excuse niya, sige, gagawa pa kaming ibang guidelines. At Hindi mo niloloko nila, ang AKAP yan, minsan na nang bigayan niya. Pag naibigay mo na, mag-investigasyon ba sila? Hindi. And Kaya mind you, Sir Erwin, na may kasama ito sa 28 na exempted sa pabibigay ng sa COMELEC exemption ng spending ban. Exactly. Kaya magiging nga ang COMELEC dito. Kunyari sasabihin niya, stricto kami, etc. Sino niloloko nyo? Yun lang. Ano ang sabi nila? Pero mo, ang magiging beneficiary, kailangan lang magpakita ka ng Certificate of Employment. Okay? Sino na magsasabi na ang employer mo ay totoo? Correct. At ma-validate. Meron ba sila? Is there enough person na mag-validate ng mga ganitong Kunyari, sasabihin niya, ako ay janitor ni Ermin and Mark Corporation. Yeah. Sino magki-question doon? At saka kung totoo Lalo na kung Mark Espinosa sinasabi, paniwala na. Wala na, lusot na yan. Ang Sir Ermin, ang isa pa dyan, kung totoo yung mga ibang pangalan. Hindi nga pwede magiging totoo yan. Yun lang. Isahan na yan. Bibigyan mo totoo, ang mangyayari dyan, itotoo yan, pag kasama ka doon sa listahan na iboboto. Ito, Sir Ermin, may bubulong lang ako. Atin lang to. Totoo ba daw yung 777? 777 na ibinibigay daw kapag suportado daw yung mga congressman ni si House Speaker? Ayun, kita mo. Totoo ba daw yun? Kung naman nilalakasan mo pa. Bulong-bulong lang. Bulong-bulungan pa lang yun. Sige. Oo. Ang tabayan natin. Tapos lalabas yun na nga, 7-7. Ang sabi nga nila, walang, ang utot nga, hindi nakikita, pero umaalingasaw Pasintabi sa mga nag-almusal po. Punchline. Okay. Anyway, Sir Erwin, lastly na lang, another impeachment itong niluluto ng mga ilang kampo na against kay VP Sara. At pinapalabas ngayon sa ilang mga media outlet, 41% ang sang-ayon daw na ma-impeach ang vice presidente. Nakita ko yung sa SWS, 50% sa Balance Luzon ang nagsasabi. Pero syempre, sino ba naman nasa baluarte sila ng baka sinurvey niya Ilocos Norte. Exactly. No, pero ang magkakakuha ng banggaan dito. Okay, dito makikita kung talagang inuutulang si Bongbong. Okay. Kasi yung alam naman natin ng influensya ng INC. Ngayon na umpisa ka ng kanilang peace rally. Ngayon ang peace rally nila. Ang sinasabi ng huwag nyo nang galawin yung impeachment. Ngayon, mapilit, alam nyo na yung Quadcom, noon pa yan. Kailangan gagawin. At nakaplano na yung attack dog pa namang ginawa nila, Makabayan Black. So, I don't think basta-basta nila bibitawan ito dahil sinabi ni BBM
na tama na. At lalong pag sinabing ko sabi ng iglesia na gano'n, i-depensa nila kung bakit kailangan ma-impeach si BP Sara. Kaya dito, this test already of the political leadership ni Bongbong, okay, and the influence of INC. Dito makikita ngayon. Kung sakasakali man, sasabihin nila, sige, hindi namin gagawin yan. Gagawa pa sila ng compromise. Gagawin yan after this next session at nagumpisa na. Lulusutin lang nila ng ilang buwan, ipapasa din nila yan. Ayun. So, wala. Talagang nila kailangang alisin si Sara sa by 2028. Kasi may ano na rin malinaw na rin syempre, wala nang ibang pupuntahan ng Vice Presidente kundi tumakbo sa pagkapangulo. And gusto niyang i-redeem yung kanyang sarili dahil sabi nga niya, naloko ako ng ng partner ko, hindi pala totoo yung Alam mo sana kung nakapagsayawan lang sila dyan, nagbugi-bugi lang sila, pwede pang hindi tumakbo sana si Sara magpresidente. Pwede pa na hindi siya talaga tatakbo ngayon talagang wala na. Blangkahan na yan. It's either Sara it's either Sara or ibang Duterte na pwedeng tumakbo. Iba. Kaya nga ang sabi ko dito nagkamali talaga si Romualdez. Malaki ng ginastos ng Congress. Yan sa Quadcom. At saka milyon. malaki pang gagastusin, sir, para sa pag-build ng pangalan ng kung sino man ang gusto tumakbo sa 2028. Ito ang tandaan mo. Ano man ang mangyari dyan, at kumonta sa Makabayan, mag-iingay ang Makabayan Block. Okay, antabayan na natin. Hindi siya susunod. Hindi yan susunod. Okay. So, Sir Ermin, medyo overtime tayo, pero okay lang, maganda yung usapan natin. Okay lang, sir. Maraming salamat, Sir Ermin Garcia, hanggang sa susunod na Lunes po. And thank you. Congrats and good luck sa inyo pong podcast ni Attorney Duque. Salamat din. Alas 7:06 na po. Sir Ermin Garcia, maraming salamat po. Thank you. Punchline. Susunod na RMN News Nation.